Ang sarap ng ulam. Vlogger mo pala. Okay lang, makikita naman. Nagsumakto lang yung gata, ante. Ang sarap, kuhul. Sorry. Hanggang tingin lang kayo, guys. Pasensya na. Sarap. Ikakain ko na lang kayo mamaya, ha? Sarap po. Dala ni ante yung kuhul galing Bicol. Ayan. Kabalik na si ante. Dito na. Sino kinakain? Di ba nilabas ka na? Oo nga, nilabas na kita. Ayun, ano ko na yung lutuan. Diyan lang. Pero diyan na nagluto si auntie. Mas maganda pa rin magluto diyan, no, auntie? Sa gas. Kesa yun sa kuryente. Kasi naano mo yung apoy. Nako-control. Ano? Ha? Mamaya, anong ulam nila? Dadalhin ko sa ano. Di ba may niluto ka kagabi, auntie, yung beef? Okay na yun. Ayan. Kakainin niya yun. Daling ko sa store. Kain tayo, guys. Ayan. Tapos yung ano, malamig na kanin. Pero bago yan, sinain kaninang umaga. Hello, guys. I am ready na para pumunta ng store. Ayan, ready na rin yung mga AC brushes. Ayan, simple look lang for today kasi QA lang naman tayo ng mga brushes. Walang shipping today. Kaya mag-QA and then susunduin namin si Chris. Mag-grocery. Basta. Busy day today. So, ayan. And dahil busy tayo today, kailangan natin ng footwear na komportable tayo. Oh my gosh! Bakit may may something na lumilipad-lipad. So, footwear na komportable, pangharabas, panglakad, pangmatagalan tayo. Alam nyo yun? So, dahil dyan, gagamitin ko tong A-Leader na shoes. Footwear na sinend sa akin nila. Ano ba? Pasaway kang langaw ka. So, kahapon dumating to, guys. Ayan. Tapos kinontak ako ng ng marketing officer ng A-Leader. So sabi nila, tinanong nila ako kung gusto kong i-try daw yung shoes nila kasi nakikita daw nila ako na on the go ako lagi. So sabi ko, yes, why not? So ayun, sinendan ako nila, pinapili ako nila ng kulay and eto napili ko kasi everyday pwede siyang gamitin. Pang everyday lakaran, diba? Brainless ang puta. Iiwasan na lang. Kaloka. So, hello there, guys. Magandang hapon. Nandito na si Chris. Ayan, dilim. So, basta na siya. Ayan. Ano? Oo. Ay, saan na ba yun? Mali yata itong... kanan pala. Pupunta na kaming SNR, guys. Mag-grocery lang. Grabe yung antok ko. Nalalaglag na yung mata ko. Pulutin mo nga dati. Pwede pumunta yung kaibigan ko sa Saturday sa bahay. Paano gagawin nyo? Pumayag na daw yung niya, parents. Oo. Rabies. Oo nga pala. Takot ba sa karayo? Ito si Groot. Tsaka kung makakapunta sila sa bahay, okay lang. Pero kung susunduin pa ni daddy mo para pumunta lang sa bahay, masyado namang ma-effort na yun, Chris, na magpapunta sa bahay ng friend. Diba? So, bibigay ko alas natin? Yeah. Ilan ba yun? Tsaka, wag na muna. Hindi ko lang alam. Kasi baka may lakad tayo Saturday eh. Sa March 23 may lakad tayo. Naisip ko kasi baka mag-weekend getaway tayo. Kami. Sa March 23 may lakad tayo. Hindi ko alam. Wala akong planner. Cosplay ng Cosplay? Ano ko sa'yo, Chris? Basta. Nantok talaga ako. After na itong grocery na ito, matutulog na ako ng bonggang-bongga. Tapos pupunta ako data blitz. Ang dami mong learn. Data blitz ka dyan. Tapos? Dyan. Yan ang SNR na. Kanan? Anong gagawin mo dyan? Wala na nga tayong space sa apartment eh. Ano pa pagbibili nyo? Ito sana kaso saan naman natin lalagay ito? 6K. 7,000 din pala. Pang-exercise din to. Kaya nga yung maliit lang sana dati. Maliit.
Ito, kumpleto na lang net. 7,000. Magkakasya ba yan sa kwarto? Hindi, di ba? So, may lalagay yan. Saan? Maliit lang sana. Tanggalin na natin yung mesa. Diyan na tayo kakain. Loko. Halika na. Grocery na tayo. May Lucas pa pala dito. Magkano yan? 1979 or 1980. Ano yan? Deep clean. Toothpaste? Pwede na. Toothpipe. Toothpipe. Yes. Ito tayo din. Toothpipe. For fuck daw. Ay, yung ano. Ang linggit. Detoxify ito eh. Detoxify. Sige na, basta crest. Ang kulit naman eh. Kailangan eh, ano na. Ang tagal naman eh. Oh. Kulitin mo ng kulit nila. Kulit do. Sige, kulitin mo na, kulitin mo. Bad trip na naman ako. Kanina sabi mo, oh. Tapos, Hindi. Talaga naman eh. May damulag sa loob oh. May damulag, may damulag. Husband. Wala sa usapan yan. Wala sa usapan ang mga jack mo. Number 2 ito eh. Ang original number 7. Ano naman yung mga number na yan? It's number 7 pa rin. Halika na. Halika. Tingnan natin to sa ano. Sa seafood. Baka may pa. Magmukbang tayo, nak. Gusto mo? Seafood. Ang bigat mo naman. lagi lang may kaya na. Wala dito guys yung ano. Yung seafood mix. Walang crab. Ano na po yung crab? Ay, yun. Haha. Haha. Snow crab. Ayan. Simulan na natin ang ating mukbang. Tagal-tagal na eh. Grabe Atlantic salmon fillet. Wow. 1,274. My goodness. Grabe. Hindi magkakasya sa ano. Ano pa? Ito pa. Kailangan natin ito. Yan. Mixed seafood. Ito ano to? Ah, pareho lang. Snow crab. Snow crab din. 1,700. Ang mahal pala guys. Ang mahal pala na ito. Nakakaloka. 1,700. Pero sige, alang-alang sa mukbang. Igora natin yan. Gusto ko yung walang crack na ano. Gusto ko ma-enjoy yung pag-crack. Pag-crack ng ano. Uy, mo nga. Kaya naman pala. Malaman pala siya, oh. Ayan. Pwede na. Grabe yung mga claw. Ay, claw. Natawag yung mga sipit mo. Sige, kuha tayo ng isa. Nasaan dati mo yan? 2 days pa lang, ano? Wala na. 5 days. O, 5 days pa lang. 5 days old. 5 days old na wala. Ito, magiging 2 years old. Mukha mo. Ha? Eto di. Ayan. Papabili ako unicorn eh. Wait Huwag mo ginagamit yan. Pagalitan ka niyan. Test naman daw po. Test. Test. Tester. Makabasag ka dyan ng mga ano, ha? Kulit. Magkano yun, daddy, yung ano niya? Yung... Ano ba yun? Ah, nakikita pa. Stroller. Trolley. Ang cute naman na ito. Pang pantry. Nakakatawa. Mga ricado, egg, potato. Kaso, hindi natin need yan. Ay, naku, saan na yung magama ko? Yung isa... Dito na! Kaloka? Yes, today is January 15, 2019. Ano yun? Para saan to? Naririnig ko. Para sa mutong Naka-vlog din si daddy. Para may record kami na. Ano pinaglalaban mo? Iho? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Gaming keyboard mouse. Ano kapalit? Ano kapalit? Ano kapalit? Sigawan. Kabaitan ko. Wow. Pinigising nga yung mga gising. Eh, tatanungin mo nung ginagawa sa CR kasi ang ano, ang tagal-tagal. Yung pasigaw pa, ano?
Diba? Tama ba yun, guys? Tapos Ito. ngayon, yakap-yakap. Pag nakita mo to, durog ang mga keyboard mo, ha? Pag pinakita ko sa itong video na to, alam mo na kung anong ginawa mo kapalpakan, ha? Ano, durog ang keyboard sa mouse mo, ha? Durog, ha? Kapag lalaki. Mami, do you agree, disagree? Sige, ako mismo dudurog talaga din. Okay, ha? Tapos ano, CD ng PUBG. Wow! Or GTA. Katindi. Or Minecraft. Katindi. Grabe. Ayan o, na-hold up na naman nga ako dito. Tingnan mo, oh. May bago na naman silang ipapaano. Dito, open naman dito. Sa MOA yung database. Bago na namang ipamimigay itong batang to. Bait mo eh. Ay, daddy yan. Yung bike ko, ayos. Ay, sira, pero hindi ginamit. Ilang years na yan? 2 years. Dahil sa 2017. Bilis na, ano nyo na yan, yung crab ko, ano na oh. Balita mo kaya yung crab ko. Tunaw na eh. Tagal nyo eh. Tigas pa ba? May ice pa? Pawala mo na naman ang iyong Ay, daddy yan. suit ko, daddy. Parang masasakyan niya ni daddy. Pambata yun, diba? Adult na yun. Adi ako din, pag ano. Pasakay. Ayun. Ano na lang mountain bike mo? Bakit? Ano na akong bike eh? Bakit? Yung BMX ko sira na. Hmm,